Eh di gumawa ka ng paraan. Wala na akong pakialam dyan. Total, ayaw mo naman ako sundin sa mga gusto ko, di ba? Parang awa niyo na po, sir. Umalis ka na dito. Hindi na kita kailangan. Please po, nagmamakaawa po ako sa inyo, sir. Umalis ka na! Ma, pasok na po ako. Baka mahuli pa ako sa trabaho. Ma, ano pong gusto niyong ulam mamaya? Para bibili na lang po ako bago ako umuwi. Kahit ano, hindi naman ako mapili. Raizen, tara na. Baka mahuli pa tayo sa trabaho. Sige ma, alis na po kami ni Abby. Sige po tita, mauna na po kami. Sige ma. Sige po tita, alis na po kami. Raizel, bakit gano'n na lang kung umasta yung nanay mo? Parang hindi ka niya anak. Hayaan mo na si mama. Sanay naman na ako sa kanya. Raizel, okay lang sa yung ganon? Oo, Abby. Wala na rin naman na akong magagawa kung ganon siya. Tatanggapin ko na lang. Basta Raizel, nandito lang ako pag may problema ka. Salamat, Abby. Tara na, baka mahuli pa tayo sa trabaho. Sige. Good morning po, sir. Siya nga po pala yung bagong empleyado dito. Good morning po, sir. Ako nga po pala si Raizel. Siya pala yung sinasabi mo sa akin, Abby. Nice to meet you, Raizel. Sige, maupo na kayo. Thank you po, sir. Halika na, Raizel. Doon pala yung lamesa mo. Mukhang okay siya. Raizel, pwede ba magtanong? Ano po yun, sir? Mukhang may balak si Sir kay Raizel, ah. Raizel? Oh, bakit, Abby? Naalala ko lang. Baka gusto mo sumabay mamaya sa amin ni Chris kumain. Oo. Sige. Sir, ano po ulit yung tinatanong nyo? Wala. Sige. Magtrabaho na kayo dyan. Sige po, sir. Raizel, mauna na ako sa'yo, ah. Naghihintay na kasi yung kasintahan ko sa baba. Sige, Abby. Sunod na rin ako. Ayusin ko lang itong mga gamit ko. Mag-iingat ka, ha? Sige. Sir, alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Sir, mauna na rin po ako. Baka inaantay na po ako ni Mama sa bahay. Uuwi ka na rin ba? Gusto mo, ihatid na kita? Hindi na po, sir. Salamat na lang po. Ito naman, nagmamagandang loob na nga ako. Sorry po, sir.
Pero nakakahiya po kasi. Sige po, mauna na po ako. Parang ayaw sa akin ng bago ah. Bakit ganun si Sir makatitig? Ano kayang dala ni Rysel na pagkain? Oh, Rysel, nakabili ka ba ng ulam? Opo, ma. Eto po. Kain na po tayo hanggat mainit pa. Hindi pa ako nakakaluto ng kanin. Magluto ka na para makakain na tayo. Nagugutom na kasi ako. Ma, wala pa pong sinaing? Oo, kakauwi ko lang kasi. Galing ako sa kapitbahay. Sige po, ma. Ako na lang po bahala. Susunod ka rin naman pala eh. Siya nga pala, may pera ka ba dyan? Kahit 500 lang. Nag-aaya kasi yung kumari ko na mamasyal bukas. Meron po, ma. Kaso, pang-allowance na lang po natin to. Pwede po bang wag mo na po kayong sumama? Ah, hindi pwede. Minsan na nga lang sila mag-aya sa akin tapos ganyan ka pa? Ma, baka po kasi maubusan tayo. Wala po akong pagkukuhanan. Ah, basta. Gumawa ka ng paraan. Akin na yung 500. Bibigay mo rin naman pala. Paano kaya to? Nabawasan pa ang allowance namin. Rysel. Pwede ba kita yayain kumain sa labas? Pasensya na po kayo, sir. Madami po kasi akong ginagawa ngayon. Sige na. Ngayon lang naman. Hindi po talaga pwede, sir. Ayaw mo ah. Sige ka. Wala kang sahod ngayong buwan. Sir, wag niyo naman pong gawin sa akin to. Ako lang po kasi inaasahan nila sa bahay. Hindi ko naman gagawin sa'yo ito eh. Basta sumunod ka lang sa akin. Sir, hindi po talaga pwede. Sir, Pumayag ka na kasi. Rysel, anong nangyayari dito? Okay ka lang ba? okay lang ako, Abby. Ayos lang ako. Sige na, magtrabaho na tayo. Siguradong ayos ka lang ha? Ito na nga ba yung sinasabi ko? Rysel, ito nga pala ang bill ng kuryente at tubig. Ikaw na munang magbayad. Sige po, ma. Siya nga pala, yung tuition ng kapatid mo, ikaw na munang magbayad. Kailangan na niya sa isang araw. Opo, ma. Ako na pong bahala sa lahat. May ekstrang pera ka ba dyan? Humihiram kasi yung kumari ko. Wala daw silang pambili ng bigas. Ma, pasensya ka na. Wala po akong mapapahiram. Ano ba yan? Nakakahiya naman. Sinabi ko pa naman na papahiraman ko siya. Ma, wala po talaga akong mapapahiram. Ano ba yan? Wala ka talagang silbi.
Saan kaya ako kukuha ng pambayad sa mga to? Hindi ko naman kayang sabihin kay mama na hindi ako sasahuran ng boss ko ngayon. Bahala na. Salamat po. Abi, Oh, bakit Raizel? gusto ko sanang manghiram sa'yo ng pera. Panggastos lang sana namin sa bahay. Sabi kasi ni sir, hindi niya raw ako sasahuran ngayong buwan. Nako Raizel, pasensya ka na. Wala akong mapapahiram sa'yo. Na-hospital din kasing kapatid ko. Ganun ba? Sige, salamat na lang. Sige Raizel, mauna na ako. Sige. Sir, nakikiusap po ako sa inyo. Pwede ko po bang makuha ang sahod ko ngayong buwan? Hindi pwede. Di ba, nag-usap na tayo tungkol dyan? Sir, kailangan na kailangan ko lang po kasi. Sa akin lang po kasi umaasa si mama at kapatid ko. Ginusto mong sawayin ako, di ba? Kaya magtiis ka. Sir, parang awa niyo na po. Kailangan ko lang po talaga ng pera ngayon. Sige. Pero sa isang kondisyon. Pumayag ka muna sa mga gusto ko. Sir, kung ganyan po, hindi po ako papayag. Wala po akong ibang gustong gawin, kundi ang magtrabaho para sa pamilya ko. Wala akong pakialam. Kung ayaw mo, tatanggalin na kita. Sir, wag niyo naman pong gawin sa akin to. Wala na po kasi akong ibang pagkukuhanan kapag nawalan po ako ng trabaho. Parang awa niyo na po, sir. Pwede gumawa ka ng paraan. Wala na akong pakialam dyan. Total, ayaw mo naman ako sundin sa mga gusto ko, di ba? Parang awa niyo na po, sir. Umalis ka na dito. Hindi na kita kailangan. Please po, nagmamakaawa po ako sa inyo, sir. Umalis ka na! Mama, ano po? Oh, bakit ganyan ang mukha mo? Ma, wala na po akong trabaho. Pinaalis na po ako ng boss ko. Ano? At bakit? Alam mong ikaw na lang ang inaasahan namin ng kapatid mo, tapos ganyan ka pa? Wala ka talagang silbi. Ma, pasensya na po. Pero hindi ko na po alam kung saan po ako kuha ng pambayad sa mga gustusin dito sa bahay at sa tuition ni Bunso. Hay nako, yan na nga lang may tutulong mo, tapos palpak ka pa? Bakit, Ma? Tinanong niyo ba ako kung bakit ako natanggal sa trabaho? Di ba hindi? Kasi, iniisip niyo lang ang sarili niyo. Huwag niyo naman pong iasa sa akin lahat. Ang responsibilidad na dapat kayo ang gumagawa. Nahihirapan na rin ako, Ma. Tapos, araw-araw ko pang iniisip kung saan ako kukuha ng panggastos. Raizel, anak.
Pasensya ka na. Hindi ko naman gustong mangyari ito. Ikaw tuloy yung umaako sa responsibilidad na dapat akong gumagawa. Ma, ang akin lang naman po sana ay suportahan niyo din po ako. Hindi ka naman ganyan dati, Ma. Anak, simula kasi nung nawala ang papa mo, nawala na rin ako ng gana magtrabaho. Ma, andito pa po kami ng kapatid ko. Ikaw po ang lakas namin. Kaya, lumaban lang po tayo sa hamon ng buhay. Tama ka, anak. Hindi ako dapat nagpapadala sa lungkot. Kaya sana, patawarin mo ako. Ma, hindi mo kailangan humingi ng tawad. Magtutulungan tayo sa lahat ng problemang darating. Hayaan mo, anak. Simula ngayon, babawi na ako sa'yo. At magiging mabuting ina na ako sa inyo ng kapatid mo. Salamat po, Ma. Andito lang po kami lagi ng kapatid ko para suportahan kayo. Salamat, anak.